estoy aquí. Leia? Sí, sí. Napapansin pa ba tayo ng mga tao? Kung hindi lang sana mo iniwan ang aking ina. Kung hindi lang sana namatay ang aking ama. Hindi sana ako lumaki sa kaleng ito. Sa tuwing nakikita ko na may buong pamilya, namamasyal, nagsisimba. Higit na higit ako, may tapat kaya na mag-aruga sa atin. Hay nako, gutom na yan. Ang daming programa, halika may tinapay dito. At may fried chicken pa. Halika, hatin tayo. Hindi pa ba ito malis? Well, tayo na naman tayo. Natutulog na to tayo na ba? Marami extra ka. Kung pwede lang sana akong sumulat sa Panginoon, sasabihin ko na sana maging mayaman ako, para itapon at ikalat mga basura kung saan-saan, para may mapulot ka. Bakit marunong ka bang sumulat at magbasa? Hindi. Eh, ano pala? Gusto ko lang naman makita kung anong meron sa loob. Bawal ka doon? Bakit? Eh kasi pulubi tayo, marumi tayo. Ilan na ba yung ninakawan mo? Grabe naman kayo, makapagpinta. Nagmamalis ka pa, ha? Di naman ako magiging gano'n. At may nag-aalaga
Hirap na ako. Tulong-tulong na ang buhay ko. Nagtitiis na lang ako kapag nangarap. Magkakaroon ako ng peace. Anong peace? Anong peace? I wasn't expecting mo ba sa yung tono? Ay, sige dito. But we can also be starting this street, helping children through education for a feeding program for them. Yes, there's something to get their attention. Like the youth habits of today's generation, like dancing, singing. We can do this sa pamamagitan ng ating kabataan. Right here, natutulog sa atin. I'm sure most of the street children throughout the world, wala silang peace at walang harmony dahil sa sobrang hirap na naranasan nila o mga karanasan sa buhay. Bakit sila nagkaganyan? Cool idea! Johnny, Rhea Jean, and Lady, call the staff for a conference meeting immediately. Concerned or affected when we heard a conflict between nations or between parties within a nation. But how about the children who have no home but the street, experiencing the constant prospect of physical, verbal, and sexual abuse from peers and adults? Is this